Ikugtar. Kasta timbaga na kanyak iday. Napigsaka ko ng kumugtar kas lala kabalyaw. Ikaw, nagpaiso mo yung baga na. Agpaisaw. Agpaiso ang nga talaga. Tapinakanak pa idi ti ruot. One for me, one for you. One for me, one for you. For you lang talaga pinagayat ko kanyam. One for me, one for you. Bigbigat, maprapraning man ni kumpare ka. She loves me not. She loves me not. Awan latta, di na latta kayat. Hoy pare. Nakukuha mo ng pare. Oy pare, si kagaya mata nga pedarato ka. Hawa dito pare. Kanino lang ato eh. Ne, joker ka mo tong pare. Nalyang kan sa mo kin Andresa na. Set lang pare. Ang paano niya kukuha? Nalagip ko gamin ay ex ko pare. Nabega yun. Malagit mo manain. Wow, pare JR. Sa bali gamin ni Suna, diya malipatan. So, isulat pang panunuto maon. Pampanunutan. Awan sa balay, ori nakaturog ak. Sunalataran di tagtaginap ko. Isulat tayo tagtaginip mo. Awan ano kasta? Kasta. Kasta nga kasta mo lahat yung baga na idi kanyak. Siya mo lahat may tagtaginap na. Una yun. Pagpakalas ka nga duwa. Dua. Kasta mo lang yung baga na kanyak. Dua kami kadwa abang buhay. Katatangay. Bati lang kamay. Imbatay. Kunana siya lang, ngumadi mo gayam. Nya nga road. Talakas ta. Nagsapalo ka lang sa balin. Nagsapaw lang. Kasta tinangyari kanya, kinabigatan nagsapol mo sa balin. Ikaw mabalin mo ah. Mabalay? Ikaw mabalin ko talaga ah, tayo sukat na mo sa balay. Baka natarataraki mo. Ito yung sukat ng kinyam. Natarakay? Kinatarakay mo, kurang lang digos. Sumot lang gaya ma pare. Nagdigos ka lang maminsan. Isumo lang. Ureg digos ak, isumo la pinili na. Baka adumot kwarta ni lalaki pare. Kwarta. Kasta mo lang yung baga na kanya iday. No, ado kwarta mo, nagpakasartan. Baka kurang ay kwarta yung pare. Nagpakasaryaw. Kurang. Kurang ba amin adya, yung tudmo amin nga pinagayat kanyanan. Baka kurang. Dapat dagdagan pa pare. Dagdagan. Kasano natin gamit pinagaya mo kanya na. Kaya amin nga kaya na, yung tud ko kanyana amin pare. Ana, dad mo amain. Awan agaraw, sinamantala na ka. Sinamantala. Wow, yung sinamantala na amin nga pagkapsutak pare. Ape, damo ti pagkapsutan pare. Adda. Adda nga talaga ati dagos ngayon sukat na. Ang tala ka pare. Puro ka hugot. Nagtal na mo pare, pero sunal ta mapampanunot ko. Kano na yung road? Ay nakagurog kayat. Kayat ko kuma makipagsinobyanan, pero di na magkayatan. Maminsan pa pare. Maminsan? Maminsan na lang agad tikas dyan, bati nakpay. Panawan ka dito ya, ito kas nakalatan. Panawan? Pinanawan na karon nga dagos pare. Kasi paulit-ulit ka mate. Makauma ka. Mauma. Kastay narami na kanyak. Nauma nga dagos. Hay na po. Nagkikit nga katungtungan niya.
Narigat. Narigat nga talaga, ano, suna lang tayo ayatem. Ay na, apaw. Apaw. Ni apaw, tinasiga nga dagos. Baring agsubli, di mahal ko. Madiswan kansan. Madiswan. Kasta ko mati aramidag. Ngaminjak kayang aramidag nga niya na. Mahal ko isuna. Kaya talakit di agino mo pare. Aginom. Agin inom latan, tinaramid ko, dinangruging ang batinak. Ukis ti sabam talaga. Ukis ti saba. Ukis ti saba talaga, tikang kanag. Ngumisuna, mismo nga saba, tikang kanin na. Mamuryutak kung sakit katungtong ko pare. Mamuryot. Mamuryutak talaga, namadig subliso na kanyak. Nabayag ka mamuryutan. Tatamo lang mamuan. Maamuan. Naamwa, nga dagos, nga da sa balinan. Makauma kang pare. Makauma. Kastaso na kanyak. Dagos nga nauma. Urayin tad kumot aming kanya na. Mauma nga talaga. Paulit-ulit mo di bagbagam. Paulit-ulit. Paulit-ulit ko kanya na ang imbagang hanak isuksukat. Nga minaramid na latta. Diyos mio Marimar, pakawalan na kuma. Marimar. Marimar, tinaga na ex ko pare. Palagip mo pa'y kanyak. Expression ay Marimar. Hindi ka palagit panyam. Expression. Uri kasano, pinag-express ko. Ti sarili, kawan latta. So, kung tarkansan. Ikugtar. Kasta, timbaga na kanyak iday. Napigsaka ko nung kumugtar, kas lalang kabalyaw. Katagpaysa mo yung bagana. Agpaisaw. Agpaiso ang nga talaga. Tapinakanak pa idi ti ruot. Pagpay ata, masyadong pasar dyan, taltalon. Taltalon. Di kami, taltalon. Nung muna nga nagbisong. Nagbisong kayaw, nabutang ang kanyam. Nabutangan. Nabutangan nga ron suna. Di baga nga kadin na kami. Dinak kayaw. Ursak ka, mabuti ka, ano kasi kadinak. Kadin na. Kadin na mo, ngam tinarayan na lang. Hawanan, next mo lang ti bagbagamon. Awanin. Awanin ang nga talagan. Dasawa na sa baling. Nyapay nga ron tatta. Isto na nga rin ah. Istunan. Kaistunan nga talagan ah. Nyapay nga raod. Bisit kang pare, taka man lang na yun. Buisit. Apunay ko, buisit ko. Di pinanawan na. Itakalatan nga narabin. Rabi eh. Inuray ko suna hanggang rabi eh. Madilat ta sumangpag. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. Look, dit mo. Di na kahit di saan. Para GR, right now.